Yung mana may sama numo na nung ka. Yung nakapin ka Manak ka. Manak dia harus kom sinake. Supaya sa buat sa buat. Hindi dia harus mahunin tuta. Arap manak. Ang surat mo panik mo. Emat ko yung surat mo panik ng kana ibu ang taon sa atin. Mabay na kasanwa na. Bye ha, naya kami ang pulutin. Matsaw na yung ay ken. Matsaw na yung hutun dia muit-iut dia bukan gampang. Ay, anak mabuhat. Mana mesek na anak kita Santa Bunda Alam, Santa Bunda Alam, Santa Apolinaris, Terpujilah Yesus Kristus, dalam nama Bapa dan Putra dan Roh Ini tarik, tarik. Mayaw, susunod ng siya. Mau sa tukos siya, puham ya siya.